Ilang mga fur parents, meron kami sekretong gustong i-share sa inyo upang ma-maintain ang healthy tummy ng inyong fur babies. This is proven and tested by our fur baby na si Blue. Perfect for small cats and big cats. Pinabuksan ko palaw pero excited na siyang kumuha ng kanyang treats. Tingnan niyo naman, sinubukan niya pang bitbitin eh. Nung nabuksan ko na, sinubukan niyang kumuha gamit ng kamay pero nadala niya pusa nga pala siya. Hehe! Pwede niyo bigay directly 1 treat per 1 kilogram. Tingnan niyo naman, Blue approved. Or pwede niyo naman directly mix sa kanyang pagkain. Other benefits ng happy tummy ay improved digestion, better nutrient absorption, at healthier tummy. Kita mo naman, sarap na sarap si Blue. Check out mo na yan. Click the yellow basket below. Thank you. Bye!